Magandang araw po sa ating lahat. Welcome back again to my channel, Rescal TV. So ngayon naman kabayan, mag-update tayo ng endless S-less connector doon naman papunta sa Laonlan. So kanina nakapag-update tayo doon sa Espanya. So ngayon guys, andito tayo sa Florentino Street. Ayan po. So i-check po natin ngayon yung update dito sa ginagawang construction. So ayan na po, nag-aalis na po sila ng mga bato na pinagibahan ng mga bahay dito. Ayan, so mahaba na po yan, hanggang dun na. So ang gagawin natin guys ay pupuntahan po natin yung Laonlan doon banda. So yan po yung update natin ngayon. Alright, so samahan nyo lang ako sa panibagong update, panibagong araw, January 13, 2022 mga kababayan. So tara. Alright, so welcome back again. So andito tayo ngayon sa Algeciras Street. So sa kabila yung Antipolo mga kababayan. Dito tayo dumaan muna sa bridge na to kasi sarado po doon, ongoing construction ng endless S-less connector. So tinignan natin dito muna yung release. Ayan po yung release oh. Alright, so doon yung pagbubutas. Dito may mga tao rin na nagano ng mga bato doon sa pinagibahan ng mga bahay. Yan, kinukuha po nila. Alright, so ito po yung ilog. Nandito po tayo ngayon sa Sampaloc. Bali, pupunta po tayo ngayon sa Laonlan. Alright, yan po. Ayan po yung construction. Ito po yung pinaglagyan ng mga concrete, mga bato. Ayan, DMCI. Alright, welcome back again. So andito tayo ngayon sa P. Margal Street. So P. Margal Street po ito ng Sampaloc corner, Antipolo. Yun po yung Antipolo. So ayan po, nagre-rig na po sila. Bubutas po ulit mga kababayan. So yan po yung ongoing construction. So nagbubuhat po sila oh. Dadaanan po natin dun mga kababayan. Alright, so andito tayo sa harap ngayon ng ongoing construction mga kababayan. At ayan, nakikita nyo, full blast po yung mga mobile equipment ngayon. So habang dito nagbubutas, mayroon naman po nagliligpit ng mga bato. At yung isa, crawler crane, ay naglilipat po ng gamit ng river cage or pang-board pile mga kabayan. So yan po. So yung diameter pala ng board pile na yan 3.5 ayon sa nakausap natin mga kababayan. So iba-iba po yung design yan, diameter. Alright, so yan po yung update natin dito ngayon. So yan, shoutout sa mga workers natin at masisipag. Yan. So ito na po yung ginamit na equipment pang butas. Yan, rig equipment. So ayan, dito po yan sa corner P. Margal. Yan, P. Margal po ito mga kababayan. So ayan, doon banda ay check upin natin. May mga bahay pa po doon eh oh. So ayan, at sinusukat na po nila mga kababayan yung ano, kung saan banda yung magbubutas. Kaya lang may nakaharang dito ng mga wiring eh. Yan. So ang taas pala nitong ano, equipment.
Tatamaan tong wiring kaya inaayos na po nila mga kabayan kasi pag inikot yung pier head once na mabuo na yan, so kailangan pa rin nila iligpit yan. Ayan. Okay, so ayan, sinusukat pa po nila mga kabayan yung kung saan banda bubutasan. Ayan. So kailangan nasasukat po yan. Alright, so yung crawler crane naman ay yun, binuwat yung pang-board piling, round bolt firing yan eh. Yan. So ayan, pustusan na po dito. So tatlong ano doon board pile ang gagamitin, mayroon doon sa kabila. Alam mo, nagbutas na rin po yata doon. So ayan, sinusukat mo ng mga leadman natin yung yung pesto na pagbubutasan. Yan, sukatan rin yung level kung vertical na siya, kung align na siya sa align sa ground or 90 degree. Ayan po. So ayan, sinisentro na po nila yung hilly bar. Tapos ito po yung bakit pa rin daw ang tawag dito. Bakit? So isa sa mga natanong natin ng mga workers dito. So shout out po kuya, mga workers natin dito. So salamat tayo sa mga masisipag natin mga workers. Shout out po sa inyo lahat. Right, so talagang puspusan na po yung gawa dito. Right, so andito yung backhoe, nag-back up agad. So habang gumagawa dito, nagsusukat pa lang. Unti-unti na nila nire-repair yung wiring, tinatanggal na. Kasi tatamaan talaga ito pag once na magbuhos. Dito rin yung backup crawler kayo, talagang nakasunod sila dito sa rig machine. Ayan, at inumpisan na po mga kababayan.
kababayan nyo. Yan po pala yung ano. So yung gamit niyang backhoe ay i-release na yung ano, nakuhanan niya ng mga putik. Ayan. So mayroon pala dyan pinaka push button. Ayan. Tapos pag binaba, maglalak uli. Alright, so yan po pala yung ano. So ngayon lang natin nakuhanan to, yung pagbutas mismo. So ngayon, ang trabaho naman ng backhoe ay kukunin itong mga ano, mga putik mga kabayan. Alright. Full blast. So ayan, pag napuno na pala yung bucket na to, ipindutin niya yung may pinakarad dun, no? Push rod, then release yung mga buhangin. Yan. So parang ano pala to ng payloader, backhoe, pero ibang style. Round naman siya, round. Yan. Alright, yan po mga kababayan. So nakita natin paano magbutas sila ng ano, maglalagyan ng board piling. So mabilis na po yan. Once na mabutas na yan, andun po yung board piling na ikakabit. Alright, so yan po mga kababayan, nilipat po nila yung ano, yung rig equipment kasi parang may nababanggaan dun eh, bubutas. So kaya nilipat nila, hininto muna nila mga kababayan at may tatamaan po dun eh. Alright, so yan po muna yung latest update natin dito mga kababayan sa ginagawang NLEX SLEX Connector Road project. So maraming salamat sa inyo lahat sa panonood, shoutout po at God bless. Peace.